At nang ma-realize ng ating bida ang pinapapahiwatig sa kanya ng Red Wolf, ay bigla niyang tinuturo si Repapips ni Jacob kasabay ng pagsasabi ng may malamig na boses, "Kagatin." Time's up, game over. I see right through your lies. Time's up, game over. They'll know what's real inside. Time's up, game over. Your empire's gonna fall. Welcome back mga Katoon Fam! Recap muna tayo sa previous chapter. Sa nakaraang kabanata, nakilala natin si Hector na isang matandang lalaki na mag-isang naninirahan sa isolated na lugar na malapit sa demonic realm. Siya ay may isang aklat na naglalaman ng mga mahalagang impormasyon sa mundo ito na nagbigay naman ng interes sa ating bida na si Woojin upang mas lumawak pa ang kanyang kaalaman at makasurvive siya sa bagong mundong ginagalaman niya ngayon. Si Hector ay prangka, subalit siya naman ay mabait. Kaya naman pinatuloy na muna ng pansamantala ang ating bida sa kanyang bahay habang tinatapos ni Woojin na basahin ang naturang aklat. At dumating ang araw kung saan haharapin ni Hector ang halimaw na pumatay sa kanyang mga kasamahan. Subalit ang halimaw na ito ay malakas at grupo na gumalaw. Kaya naman wala nang nagawa si Hector kundi ang pagtakas upang iligtas niya ang sariling buhay. Sa kabutihang palad ay dumating ang ating bida at nagawa niyang iligtas si Hector sa pamamagitan ng pagpatay niya sa isang werewolf gamit ng iisang atake lamang. Kasunod naman nito ang kakaibang tanong ng ating bida sa hindi makapaniwalang si Hector na kung ang mga halimaw ba na ito ay maituturing malakas na. Alamin natin sa kabanatang ito ang sagot sa tanong na yan, kaya naman huwag ninyong palampasin mga Katoon Fam. Tara na, let's go! Sinisimulan natin ang kwentuhan kay Hector habang sinisubukang pakalmahin ang kanyang sarili. Kasunod dito ang pagre-recap niya sa tanong ng ating bida at pagsagot ng may matatag na boses na normally daw ay napakalakas na ng mga halimaw na ito. Sumagot naman ang ating bida na naiintindihan niya na daw. Kasunod nito ang kanyang paglingon sa grupo ng mga wolves na naglalakad palapit sa kanila. At patuloy na nagsalita na mamaya na lang niya pakinggan si Hector tungkol sa mga detalye nito pagkatapos niyang puksain ang mga wolves mga Katoon Fam. Habang naghahanda ang ating bida sa isang labanan, napaisip siya na kung totoo daw ang sinabi ni Hector, ay kabaliktaran naman ito para sa mga mata ni Woojin. Dahil para sa kanya ay hindi naman ang mga ito malakas, pero nasa 40 naman daw ang bilang nito at sapat lang para mapahamak siya kung magiging pabaya ang ating bida guys. Dugtong pa ni Woojin na sa halip na labanan niya silang lahat ng sabay-sabay, ay mas maigi na unahin niyang patayin ang second in command sa pack na ito o yung tinatawag na alpha na papalit sa pinatay niyang werewolf mga Katoon Fam para mawasak niya ang moral ng mga wolves guys. Dagdag pa ni Woojin habang sinusuri ang mga wolves sa kanyang harapan na karaniwan sa mga alpha ay malaki ang pangangatawan at nakatayo ito sa harapan ng grupo. Kasunod nito ang pag-identify niya sa naiibang wolf sa grupo at pagkukumpirma niya sa kanyang isipan na ang isa ito ay pasok sa banga mga sir. Kaya naman nagseryoso at nagpalabas ang ating bida ng nakakatakot na aura habang sinasabi sa kanyang isipan na ang una niyang papatayin ay ang malaking wolf na kulay red sa kanyang harapan. Kasunod nito ang pagtitig ni Woojin na may killing intent sa mga mata ng alpha wolf mga Katoon Fam. Dahil sa killer eyes ng ating bida, napaiwas bigla sa tingin ang alpha wolf. Kasunod nito ang dahan-dahan nitong paglakad patungo sa likuran ng grupo na nagpagulat naman sa kasamahan ng alpha dahil sa ginawa nito. At hindi pa natatapos doon mga sir, dahil pagkatapos makapunta sa likod ng alpha, biglang napakabilis nitong kumaripas sa pagtakbo, palayo sa ating biga kasabay ng pagpapahiwatig nito sa kanyang grupo na uwian ng mga pre at ang mahuli sa inyo ay kakatayin ko. Dahil sa inasta at ginawa ng alpha, nawindang ang buong wolves mga sir habang tinitignan ng kanilang second leader sa napakabilis nitong pagtakbo. At kasunod nito ang biglang pagkaripas din ng buong wolves upang sundan ng kanilang second leader. Dahil ayaw nilang makatay guys, pati na ang mga wolves takot na takot sa sariling alpha nila. Nagulat naman si Hector sa nangyari at hindi ito makapaniwala dahil kilala sa pagiging matapang ang mga wolves mga Katoon Fam. Narinig naman nito ni Woojin kaya naman napaisip siya sa kanyang sarili na marunong daw mag-assess ng sitwasyon ang alpha wolf. Medyo may respeto pa rin naman si Woojin sa alpha kahit takbuan na ito guys. Matapos ang kaguluhang ito, lumipat na ang eksena sa loob ng bahay ni Hector. Habang nagpapaliwanag si Hector tungkol sa bindalatan nilang werewolf, sinabi ni Hector na at least 40 gold coins daw ang makukuhang reward ni Woojin sa bounty ng ulo ng werewolf na pinatay ng ating bida mga sir.
Nagulat naman si Woojin sa kanyang nalaman kaya tinanong niya ulit si Hector kung tama ba ang narinig niya guys. Nag-confirm naman si Hector na tama daw ito mga Katoon Fam. Dagdag pa ni Hector na nagpagulat naman ng husto sa ating bida na ang reward daw sa werewolf na ito ay sapat na para mamuhay ang ating bida ng 6 to 7 years ng komportable na hindi na kailangan pang magtrabaho guys. Mapapasana all ka na lang talaga, right mga Katoon Fam? Dahil dito, napangiti si Woojin habang sinasabi sa kanyang isipan na napakalaki daw ng bounty na yan para sa isang mahinang halimaw gaya ng werewolf. Dagdag ba ni Woojin na ang mas importante daw kanya na yan ay nalaman niya na kung gaano kalaki ang bounty ay madali siyang makakaipon ng cash, lalo na kapag kinapu siya ng pera, ang gagawin niya lang ay mag-hunt ng mga katulad nitong mga halimaw at mabilis siyang yayaman. At dagdag pa ng ating bida, napaka daw ang buhay niya dito ngayon ay mas madali pa kaysa sa nakaraang 12 years na pinagdaanan niya mga Katoon Fam. Grabe, 12 years ng bangungot at ngayon isang werewolf lang ay pera na agad. Habang nag-aayos ni Hector ang mga bagay na makakatulong sa ating bida sa kanyang paglalakbay, nagulat naman si Woojin dito dahil binigyan si Hector ng balat ng werewolf, pinutuyong karne, supot ng pilak na barya at isang mapa kung saan tinuturo ang Pioneer Village. Matapos ayusin ni Hector ang mga gamit ay sinabihan niya si Woojin na dalhin daw ng ating bida ang mga bagay na ito at magpunta daw siya sa lugar na nakalagay sa kanyang mapa at hanapin ng isang lalaking nagngangalang Jacob. Dahil bibilhin daw ni Jacob sa ating bida ang balat ng werewolf sa tamang halaga nito. Napatanong naman si Woojin kung talaga bang okay lang kay Hector ibigay sa kanya ang ganito kakahalagang bagay. Sumagot naman si Hector na si Woojin naman daw ang pumatay sa werewolf, kaya naman simpleng sinusuklian lang daw ni Hector ang ginawa ng ating bida. Masayang pag-remind niya sa ating bida na matagal na daw siyang may kinukumkim na galit sa werewolf na ito. Kasunod nito ang pag-aabot ni Hector ng kanyang kamay sa ating bida at masayang nagpasalamat kay Woojin sa pagtulong sa kanya upang mapagbayad niya ang werewolf sa pagpatay nito sa kanyang mga kasamahan at sana daw ay magkita ulit sila sa hinaharap. Masaya namang tinanggap ni Woojin ang kamay ni Hector at nagpasalamat din na nating bida sa pagtulong at kabaitan nito sa kanya mga Katoon Fam. At ganun na nga mga sir, umalis na si Woojin sa bahay ni Hector at nagpatuloy na sa kanyang paglalakbay. Subalit habang tahimik na naglalakad ng ating bida, sa hindi kalayuan ay walang kaalam-alam si Woojin na pinagmamasdan siya ng Alpha Wolf. Mukhang hindi pa tapos ang kwento nila ng Alpha guys. At ganun nga, dumating na si Woojin sa lugar na sinabi sa kanya ni Hector, ang Pioneer Village mga Katoon Fam. Habang sinusuri siya ng guard ng village bago siya papasukin, ay napansin ni Woojin na masagana daw ang lugar na ito para sa isang maliit na village. Habang naglalakad si Woojin sa loob ng village ay napansin niya na ang mga tao dito ay nakamasid sa kanya. Kaya naman napaisip ang ating bida na baka dahil lang bago siya sa paningin ng mga tao dito kaya ganito sila ka-high alert sa kanya ngayon. Naintindihan naman ni Woojin kung bakit ganito ang mga tao sa kanya. Hindi na rin naman nakakapagtaka dahil sa mundong gaya nito, ang mas mapanganib daw kaysa sa mga halimaw ay walang iba kundi ang mga tao. Tama iyon guys. Matapos nito, pumasok si Woojin sa isang inn. Dito, marami ng taong kumakain, nagchichikahan at busy sa kanilang ginagawa. Pumunta ang ating bida sa innkeeper at tinanong siya nito kung gusto ba ni Woojin ng isang beer. Sumagot naman si Woojin na pass muna daw sa pag-inom. Kasunod nito ang pagtatanong ng ating bida kung kilala ba daw ng innkeeper ang lalaking nagngangalang Jacob. Isang lalaki naman sa tabi ni Woojin ang nakarinig sa sinabi ng ating bida at nag-react dito. Kasunod nito ang pagharap ng lalaki kay Woojin at pagpapakilala nito na siya daw si Jacob at ano ang maitutulong niya sa ating bida mga Katoon Fam. Napaisip naman si Woojin nang makita niya ang pagmumukha ni Jacob. Ito ba daw talaga ang tinutukoy ni Hector na Jacob dahil parang scammer daw ang vibes ng isang ito? Sumagot naman ang ating bida kay Jacob at sinabi niya na pinadala daw siya dito ni Hector at sinabihan siya na hanapin si Jacob para ibenta niya ang balat ng werewolf. Nagulat naman si Jacob sa kanyang narinig at bigla pa siyang napatayo at nabitawan ng hawak na kutsilyo, kasabay ng pasigaw na patay na ba talaga daw ni Hector ang werewolf. Salamat sa pagbisita sa Tambayan Toontime, munting tahanan ng mga kwentong para sa inyo.
Habang sinusuri ni Jacob ang balat ng werewolf na dala ni Woojin, ay napaisip ng ating bida na baka nag-assume lang si Jacob na si Hector ang pumatay sa werewolf. Pero naisip din ng ating bida na hindi na niya kailangang itama kung ganyan ang iniisip ni Jacob, mga sir. Matapos may check ni Jacob ang dala ng ating bida ay nag-iba ang vibe niya at sinabing walang duda daw na ito nga ay totoong balat ng werewolf. Dagdag pa niya nang may pagtatanong na kung sa wakas daw ay nagawa na rin ng matandang si Hector mapatay ang halimaw na ito, na kahit matanda na daw si Hector ay siya pa rin ang kilala nilang si Hector. Kasunod naman nito ang pagsisimulang pagkilos ng mga taong nasa likuran lang ng ating bida at nakikinig sa usapan nila ni Jacob, guys. At gano'n na nga mga Katoon Fam, biglang ngumiti at lumabas ang tunay na kulay ni Jacob, kasabay ng pagsabing may intimidating voice na alam niya daw sa kanyang sarili na matatagumpay si Hector na mapatay ang halimaw na ito. Kasunod nito ang paglapit ng mga lalaki sa ating bida habang nagpapakita ng intimidation kay Woojin, mga sir. Dahil dito, nagtanong si Woojin kay Jacob kung ano ba ang ginagawa niya ngayon. Sumagot naman si Jacob ng may pagkapilosopo at sinabing hindi ba daw halata sa tingin pa lang? Umalis na daw si Woojin ng tahimik habang mauyos pa siyang nakikiusap kung mahal pa daw ng ating bida ang sariling buhay, guys. Napaisip naman si Woojin na tama nga ang kanyang hinala, isang scammer ang isang ito. At ang mukha daw ni Jacob ay katulad ng isang garapata, mga sir. Kasulad nito ang pagbuntong hininga ng ating bida at sinabing pinadala daw siya dito ni Hector sa pag-aakala na mapagkakatiwalaan niya ang garapatang si Jacob. Dagdag pa ni Woojin kung ganito ba daw talaga ang paraan ni Jacob sa pakikipagkalakalan. Naiinis naman na sumagot si Jacob sa ating bida at sinabing magdahan-dahan daw sa pananalita si Woojin. Simpleng gumawa lang naman daw siya ng isang investment. Dagdag pa ng garapata, ni Jacob, na nakatala daw kasi sa malayong lugar si Hector, kaya ang pag-supply kay Hector ay nakakalugi ng kanyang negosyo. Kailangan daw ni Jacob ang balat ng werewolf na ito upang makabawi siya sa kanyang pagkalugi sa pagbibigay ng kanyang suporta kay Hector, mga sir. Naiinis naman ang ating bida at napaisip siya na kung dapat ba niyang patayin ng garapatang si Jacob. Subalit binawi niya naman agad ito. Totoo ngang naiinis na ngayon siya, pero ang pagpapatay ng isang tao para lang sa isang balat ng hayop ay hindi makatarungan. Dagdag pa ng ating bida habang kumakalma ang sarili, pasalamat na lang daw ang garapatang ito sa kanya dahil mabait siyang tao. Ngunit, splash! Biglang binuhusan ng ating bida ng beer ng garapatang si Jacob, mga Katoon Fam. Kasunod nito ang pagsasabi ni Jacob na huwag daw umaktong matalino ang batang si Woojin at umalis na lang daw ang ating bida. Dahil sa ginawa ni Jacob, mas naging tahimik palalo ang ating bida. Kasunod lang bigla niyang pagtayo at paglakad palayo sa grupo ni Jacob, mga Katoon Fam. Habang naglalakad ang ating bida papunta sa pintuan, simpleng sumisipol lang si Jacob at nagsalita na isang matalinong pagpili daw ang ginawa ni Woojin. Subalit, biglang natigilan si Jacob nang makita niya na hindi naman pala umalis ang ating bida, guys, kundi nilagyan lang ni Woojin ng harang ang pinto upang walang makaalis sa mga garapatang ito. Kasunod nito ang pagtawag ng ating bida kay Jacob at nanginginit na sinabi na kung sa simula pa lang daw ay plano na ni Jacob ang mandaya, dapat daw ay sa leeg ang binanat niya at hindi sa likod, mga Katoon Fam. Natawa naman si Jacob sa sinabi ng ating bida at sumagot na binabawi na daw niya ang sinabi niya tungkol kay Woojin na matalino ito. Kasunod ng pagpapakilos niya sa kanyang mga tropa at pagsasabing ang batang si Woojin ay hindi pinapahalagahan ang sariling buhay. At ganun na nga, mga sir, sumugod agad ang tropa ni Jacob na may espada habang sumisigaw na katapusan na ng ating bida. Nagsalita naman si Woojin sa anyang isipan na ang mga taong katulad daw ni Jacob ay hindi siya magugwilt kahit patayin pa niya ang mga ito. Kasunod ng mabilis niyang pag-react sa umatake sa anya at simpleng pag-parry niya lang dito. Kasunod dito ang counter-attack naman ng ating bida na nagpabagsak sa tropang may espada, mga sir. Sumugod naman ang tropa na may hawak na palakol at hinataw niya si Woojin, subalit napakadali lang para sa ating bida na iwasan ito. Kasunod ng pagtapon ni Woojin ng isang mesa patungo sa tropa at sinabayan niya ng isang slash na matagumpay namang tumama sa tropang may palakol, mga Katoon Fam.
Habang nakikipaglabanan ng ating bida sa mga tropa ay pinagmamasdan naman ni Jacob si Woojin, mga sir. At sa pinapakitang kakayahan ng ating bida ay natatakot siya at napapaisip na ang hindi niya kilalang lalaki daw na ito ay napakalakas at napakabilis. Dugtong pa ni Jacob habang pinagpapawisan na siya ng malamig, saan ba daw sumulpot ang halimaw na ito sa kanyang harapan? Dagdag pa ni Jacob na ang mandirigmang ganitong kalakas sa lugar na ito ay hindi makakatakas sa kanyang radar. Kaya naman, imposible daw na hindi siya aware na may ganitong halimaw sa lugar nila, mga Katoon Fam. At dugtong pa ni Jacob habang nakikita niya ang unti-unti pang pag-ubos ng kanyang mga tropa, sa ganitong takbo daw ay mamamatay lang siya ng walang kabuluhan, mga sir. At nang maubos na ang mga mandirigmang tropa ni Jacob ay sumigaw siya sa kanyang repapips na non-combatant, huwag na daw tumunganga ang mga ito at magmadali na silang tumakbo palayo sa lugar na ito, mga Katoon Fam. Mabilis namang kumilos sa mga repapips at sumunod sila kay Jacob na tumakbo patungo sa isang bintana, kasunod ng pagbasag nila dito upang makalabas sa inn, mga Katoon Fam. Matagumpay namang nakalabas si Jacob, subalit isang halimaw naman ang sumalubong sa kanya, guys. At ito ay ang Red Wolf. Tama kayo doon, mga Katoon Fam, ang parehong halimaw na pinuno ng pack of wolves na humabol kay Hector. At dahil sa isang literal na halimaw ang nasa harapan ngayon ni Jacob, ay napasigaw siya na bakit daw ang halimaw na ito ay nasa loob ng kanilang village at paano ba ito nakapasok sa loob ng village, mga Katoon Fam. Kasunod naman ito ang pagdating din ng ating bida sa likod ni Jacob. Kaya naman na sandwich, mga Katoon Fam, si Jacob at ang kanyang repapips. Wala na silang tatakbuhan, mga sir. Nakilala naman agad ni Woojin ang Red Wolf. Ito yung namuno matapos niyang patayin ang werewolf. At dahil dito, tinitigan ulit ng ating bida gamit ang kanyang killer eyes ang Red Wolf, kasabay ng pagsasabi niya ng may malamig na boses na kaya ba daw nandito ang wolf na ito dahil sawa na ito sa kanyang buhay? At nang marinig ito ng Red Wolf ay bigla itong binalot ng matinding takot kasunod ng pagpagulong-gulong nito sa lupa na parang masunuring aso, mga Katoon Fam. Ang dating matikas na Red Wolf, pinakain ng lupa ng tingin lang ni Woojin. At ganun nga, guys, naging aso ang matikas na Red Wolf. Tahimik naman ang ating bida habang pinagmamasdan niya sa kanilang harapan ang kakaibang ginagawa ng aso, ng wolf na ito. At kahit si Jacob at ang kanyang repapips ay nagulat at nagtaka sa ginagawa ng Red Wolf, mga Katoon Fam. Dahil sa kanyang nakikita, naiinis naman na nagtanong sa kanyang hisipan kung ano ba ang ginagawa ng halimaw na ito at bakit naging parang aso na ang kinikilos niya sa harapan niya. At nang ma-realize ng ating bida ang pinapapahiwatig sa kanya ng Red Wolf, ay bigla niyang tinuturo si repapips ni Jacob kasabay ng pagsasabi ng may malamig na boses, "Kagatin, mga Katoon Fam." At ganun na nga, mga sir, hindi nagdalawang isip ang Red Wolf at sumugod nito agad si Repapips kasunod ang walang awang pagsakmal nito sa laman ni Repapips. Isang madugong kamatayan ang sinapit ni Repapips sa mga pangil ng Red Wolf. Kasabay naman nito ang natutuwang pagbigkas ni Woojin ng mga katagang magaling. At doon nagtatapos ang ating Chapter 2, mga Katoon Fam. Ang garapatang si Jacob ay naghihintay pa rin sa kanyang kapalaran. At si Woojin, may bagong aso na siya. Sa susunod na episode, naiwan si Jacob na napapalibutan ng kanyang kapalaran at ang Red Wolf ay naghihintay pa rin sa utos ni Woojin. Ano ang susunod na mangyayari sa garapatang si Jacob? At paano gagamitin ng ating bida ang kanyang bagong kasamahan? Abangan! Maraming salamat po sa mga nanood at nakinig sa kwentong ito. Kung nagustuhan nyo, can I get a like and subscribe from you? Malaking bagay at tulong po ito para mag-grow ang munting channel na ito. Don't hesitate to leave a comment na rin po. Again, thank you very much, mga Katoon Fam. Before I finish this fight, quick plug, subscribe to my channel or you'll miss how it ends.